Techies! Ayan, welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, nandito naman ulit sa Liz for another video. And guys, for today's video is mag-unbox at re-review naman tayo ng first ever gaming phone ng itel. Yes! At excited ako kasi affordable lang to guys at gaming phone na. Kaya samahan nyo kung itest to kung legit ba na maganda ito sa gaming. Kaya huwag natin patagalin pa ka-Techies. Ayan, magsimula na tayo. Ayan na nga guys, excited na ako kasi itong pinakabagong itel phone is ang kanilang itel RS4. And yes, this is a gaming phone since MediaTek Helio G99 Ultimate ang kanyang processor. May 45 watt din siyang power charge and up to 256GB ROM and up to 24GB RAM na rin siya. And 120Hz high refresh rate na rin siya. Kaya exciting talaga. And there nga, makita nyo ang kanyang box. But ipapakita ko sa inyo yung whole packaging talaga niya na nakuha ko. And there guys, makita nyo sa screen. Packaging pa lang, talagang bongga na. Usually, yung ganitong packaging is nasa high-end phones. Pero hindi pa patalo si itel. As you can see there, may character na ng Free Fire. Since nakakolab pa rin sila ng Free Fire, guys. Ayan, dalawang character nila dyan ay bubungad agad sa kanilang malaking box. And inside the box is where you can see yung lanyard box, yung phone calling fan, at yung earbuds niya. So yes, yung earbuds niya guys is wireless. Transparent ang kanyang lalagayan. At sobrang ganda. Ayan, nag-step up talaga yung itel ngayon pagdating sa kanilang mga accessories din. At ito yung itsura ng kanyang cooling fan din, ka-Techies. Gamit na gamit to kapag ka naglalaro ka para hindi talaga uminit yung phone mo. And of course, yung phone case nila, as you can see there, yan po yung itsura ng phone case. May character din ng Free Fire. At eto na nga ang pinaka-exciting part. Ang kanilang box mismo ng itel RS4. Talagang dito ako na-shock guys. Kasi hindi ko in-expect na isang entry level. Tapos ganito naka-solid yung packaging niya. Makita niyo naman dyan, magnetic yung kanyang box. At ang maganda nga is yung kanyang details ng box mismo. May hologram din itong kanyang RS4. Kaya ang ganda kasi sa packaging pa lang guys, talagang hindi ka makakaisip na entry level phone lang ito ng itel. Ganun sila ka-level up, ka-Techies. So, inside the box guys, ayan, bubungad ang unit. May free clear case din po siya. Then, ayan po yung kanyang 45 watt na charger and yung kanyang USB Type-C cable. So, eto na nga ka-Techies ang mismong phone itself. Nakita nyo naman, hindi ko na-explain kung gaano kaganda etong kanyang disenyo. And since diba, yung pinaglalaban nga nila dito is pang gaming phone na nga nila ito. So, ayan, diretso na tayo guys. Mismo sa kanyang system at sa kanyang gaming performance. As you can see there nga is powered na siya ng MediaTek Helio G99 Ultimate powerful gaming processor. So there, iti-test natin to agad-agad guys. With of course, the Free Fire game. Kung maganda pa siya sa gaming. Para ma-confirm natin kung sobrang ganda ba talaga nito. So there, makikita nyo agad tinest natin siya. Guys, true enough, as we tested it, sobrang smooth po ng gaming performance niya. So thanks to its G99 Ultimate powerful gaming processor, talagang sobrang smooth ng gaming performance niya. Good thing din is 6nm na rin kasi itong phone na to. Kaya ayan, makita nyo, it allows the chip to have more transistors providing ultra-efficient performance. Ang ganda rin daling ng character niya. And another thing na kinaganda din sa gaming nito guys is meron siyang eye boost. Nakakatulong din to para magiging immersive yung gaming experience and also enhance stability experience. Kaya kung makikita nyo nga dyan sa testing, wala talaga siyang lag at wala talaga siyang frame drops at stable yung gaming performance niya. Ayan, so makikita nyo rin guys kung gaano din kaganda ang performance ito even sa Mobile Legend Bang Bang. So there makita nyo, high frame rate at ultra setting din yung kaya niya. At makita nyo nga dyan, nice din yung kanyang graphic. Makita nyo, wala din siyang lag. Aside sa kanyang processor, ayan yung kanyang storage and RAM.
is malaki rin. In fact, meron siyang up to 24GB RAM and 256GB ROM. So, sa up to 24GB RAM na yan, talagang mas nakakatulong siya, no, to have an easy multitasking operation. Kahit 18 apps pa yung nag-run in the background, smooth pa rin po yung kanyang performance. And imagine, entry-level phone lang to, guys. Kayang-kaya niyang i-run yung 18 apps because of its huge RAM and of course yung ROM din niya. So kahit ilang game app pa yan or ilang photos or videos pa yan yung i-install niyo sa phone na to, is hindi siya maglalag dahil ang laki din ng kanyang storage, which is impressive sa kanyang price point. At ngayon naman, since isa din sa selling point ng phone na to is ang kanyang battery at ang kanyang charging performance, is tinest din namin agad etong kanyang charging. And then nga makikita nyo yung kanyang 45 watt power charge. Nag-charging test kami, guys. And there, from 11%, nag-charge kami ng 10 minutes lang ha, 24% agad siya. And 55% siya after 35 minutes. And naging 67% siya after 45 minutes. At ayan na nga, guys, after 1 hour, naging 100% na siya. So, hindi na siya bad as an entry-level phone kasi usually yung mga entry-level phone na china-charge ko, hindi supported ng 45 watt charger, naghihintay talaga ako ng at least 2 to 3 hours para ma-fully charge. Pero ito, guys, amazing because 1 hour lang, fully charged na agad ang ating itel RS4. So, para sa akin, sa charging experience, it is pretty impressive na ganito kabilis na siyang i-charge. Though, hindi ko na-experience sa first charging yung sinabi nilang 30 minutes 80%, pero hindi na siya bad, guys. Kasi sa 1 hour, di ba 100% agad. So, ayan, nakita nyo na even sa charging is talagang hindi rin nagpapatalo etong bagong itel RS4. So, hindi ka na maghihintay ng mahabang oras para makapaglaro ka na ulit ng iyong favorite games. At ayan, kaya din naman medyo solid talaga yung consumption ng kanyang battery kasi 5,000 mAh din naman ang kanyang battery life. And eto pa, may battery lab din kasi siya. So, etong battery lab, nakakatulong din talaga to para ma-suppress etong kanyang battery consumption. In fact, meron po siyang AI Smart Charge, ayan, bypass charging, and charging safety protection. So, ayan, guys, tinest din namin to sa draining para makita nyo rin. So, from 100%, nag-play kami ng YouTube. Ayan, at makita nyo dyan, guys, na naging 96% lang. And naglaro kami ng Mobile Legends for 30 minutes and naging 93%. So, imagine, from 100%, ginamit naman siya for 1 hour. Konti lang yung battery life na kinuha sa kanya. Solid yung kanyang battery consumption, guys. Kung social software use lang din naman, talagang magagamit mo siya ng 18 hours. Now, kung fully straight gaming naman, is magagamit mo naman siya ng 7 hours. So, there, nakita niyo na po yung kanyang battery performance and gaming performance. Now, punta naman natin yung kanyang screen. Sa third selling point naman ng phone na to is ang kanyang screen. So, see there, makikita nyo, si itel RS4 is meron siyang 120Hz high refresh rate. Medyo wide din naman yung kanyang screen size since meron siyang 6.6 inch punch hole display and 94% screen to body ratio naman siya. Although meron pa siyang chin, no, makikita nyo naman, pero ang maganda is punch hole na siya. Ayan. And smooth din po yung kanyang screen display. Though hindi ganun ka super impressive yung quality talaga ng kanyang screen, pero hindi na siya bad sa kanyang price point. And now, sa kanya namang fourth selling point na masasabi ko is ang kanyang design. As you can see there, guys, napakaganda ng design ng bagong itel RS4. So, tawag nila dito is racing craftsmanship design. So, there makita nyo para siyang pang racing. Ito kanyang back finish at back design. Meron siyang silvery white color at meron din siyang Lurex black metal. At kung makita nyo dyan, guys, elegant din itong kanilang plain leather beige color. Ayan. At flat din yung kanyang frame na may round edges. Ayan. Hindi po siya curved screen, pero
okay at maganda po siya. Slim lang po yung phone and lightweight lang po siya. So, there makikita nyo naman dyan kung gaano siya kaganda i-flex. Guys, another selling point ng phone na to is of course yung rear cam nito. Yes, because meron siyang 50MP clear rear camera at 8MP din yung kanyang front cam. So, ayan, sa camera niya guys, in fairness, impressive ang kanyang rear camera. Makita nyo naman dyan yung mga sample shots ko. HD at clear naman yung details niya guys. Beautiful po yung mga captures natin dyan. At meron pa siyang 10 times zoom din. Dami din po siya features na pwede nyo i-explore. May AI beauty effect, beauty filter, portrait blur. May super night din po siya. At maganda rin po yung kanyang sky shop. Ayan, isa din sa nagustuhan ko guys is pwede kayong makapag short film ng mga video templates dito. Ayan. So, there makita nyo rin dyan yung front camera performance niya. Though, hindi talaga ako totally na-impressed, no, sa kanyang front cam, pero hindi na bad ang portrait performance niya. Then, sa video, guys, pwede po siya makapag-video ng 1080p at 30 frames per second sa rear cam. Then, pwede din pong 2K video. Ayan. So, nasa inyo na yan kung ano yung resolutions na gusto nyo. And ayan, may other features din si itel RS4 na discover ko. Meron siyang Ivana voice assistant. Ayun, it supports calling, messaging, WhatsApp, and a lot more. Then, meron po siyang dynamic bar. Ayan. So, yung dynamic bar yan, guys. You can get important information. Kita nyo yung charging, call, face unlock, yung battery status. Ayan. itel OS 13.5 na rin siya, guys. And, okay din at maganda rin naman ang kanyang operating system. So, yun na, guys. Nakita nyo naman yung performance niya. And, ayun na nga. Dito tayo sa exciting part, yung price niya. Sobrang na-surprise ako ka Techies kasi hindi ko in-expect na very affordable lang pala itong itel RS4. In fact, etong kanyang 12GB RAM na up to 24GB at etong kanyang 256GB ROM is nagkakahalaga lang po siya ka Techies ng 7,499. Yes, you heard it right. Ganun lang po siya ka-affordable. Abot kamay lang po siya. Then, ang kanyang other variants naman na 16GB plus 128GB is nagkakahalaga lang ng 6,299. Ganun lang din po siya ka-affordable, guys. And nakita nyo naman yung kanyang performance. Talagang na-surprise ako. What? Kumikita pa ba si itel dito? Makita nyo naman, di ba? Ang ganda na kanyang gaming performance. Ang ganda rin po ng rear camera performance niya. Eh, siguro yung hindi ko lang masyadong na-appreciate dito, to be honest, is yung front camera lang niya. But the rest of it, yung rear cam, yung gaming performance nito, yung storage and RAM, yung charging nito, talagang impressive. At talagang sobrang sulit na yan sa kanyang presyo, guys. By the way, ang official launch nito is this April 15. Kaya, abang-abang na kayo, guys. Kasi for sure, masosold out din agad ito. Pag bumili kayo sa kanilang store, ayan, may official freebies sila na itel A10 EARBUDS or itel BudsFire. Limited lang po yan. Price starts up to 4K plus via Shopee voucher. So, mas mabibili pa siya ng mura kapag maka-avail kayo sa kanilang voucher sa Shopee. So, ayun na nga ka-Techies, talaga namang napaka-generous ng itel for this. Kaya, I hope na na-enjoy nyo rin ang aking testing. At kung may mga comment kayo about this, don't forget to comment down below. So, ayun lang po. Sana nagustuhan nyo po yung aking review. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again, ka-Techies, till my next video. Bye!